Kaya no, ganyan sila mag-araro. Mag-araro ng mas tatay nung mga araw, nag-aabuno siya dun sa kabila. Ayan, dito naman siya nag-aararo. Yan, makina pa rin yan na yung makina pa rin na yan ang ginagamit. Ayos. Yun yung dinadaanan niya. Bali yung lupa ay putik, na sobrang pino, pino talaga. Kasi yung mga tamo na naubos, natutol. Ayan grabe galing. Itong dalawang plat lang yung araro niya, pero tingnan natin kung ilang minuto to matapos. Siguro 5 minutes yan, tapos na yan. Dito pa rin ako sa paggawaan namin, kasi yung gilid ng paggawaan namin palayan. Grabe yung propeller niya. Grabe yung propeller niya. Napakabilis. O diba? Ang dali. Ayan, dalawang ikot pa yan. Tapos ikot pa siguro siya ng 2 beses din. So, 3 para matapos. 2 minutes. So itong plat na to siguro 5 minutes. Tapos dun sa kabila 5 minutes din. So 10 hanggang 10 minutes. Pero pag to kalabaw, matagal yung tapos talaga. Grabe, sobrang high tech talaga galing. Magaling. Ayos, lupit talaga ng kagamitan nila dito. Doon sa ibang papahinga muna sa tatay dahil pa siya. Meron yatang taga-survey dito government.